everyone and welcome back to my channel. Bago nga pala ang lahat, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment, at nag-share ng aking mga videos. Dahil sa inyong support, nagkaroon na ako ng 1,000 subscribers. Sana patuloy niyong suportahan ang aking channel. So in this video, isang bagong recipe na naman ang aking i-share sa inyo. Baka may gusto kang i-request, i-comment mo lang sa ibaba. At kung nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi ka updated kapag may bago akong video. Happy cooking! Magpainit tayo ng pan at lagyan natin ng mantika. Igisa ang bawang hanggang maging light brown. Isunod naman natin ang sibuyas. Kapag luto na ang sibuyas, ilagay na natin na ang ground pork. Takpan at hayaang maluto ito ng mga 10 minuto. Makalipas ng 10 minuto, tingnan natin at halu-haluin. Lagyan na natin ng soy sauce. Lagyan na din natin ng tomato sauce. Yung ginamit ko nga pala dito ay yung chopped tomatoes and thick tomato juice. Haluin lang natin mabuti at kung mapapansin nyo, nagkaroon na ng kulay ang ating niluluto. Lalagyan natin ng tubig at pagkatapos ay tatakpan natin ito at hahayaan lang hanggang sa maluto. Kapag luto na ang ating ground pork, pwede natin ilagay ang mga patatas. Isunod na din natin ilagay ang mga carrots. At pati na din ang mga green peas. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. Ang ganda na ng kulay ng ating niluluto, di ba? Takpan ulit natin at hayaan lang nating maluto ang ating mga gulay. Makalipas ng ilang minuto, ilagay na rin natin ang ating red bell pepper. Takpan lang ulit natin at hayaang maluto ng mga 3 minuto. Makalipas ang 3 minuto at kung luto na ang lahat ng ating mga gulay, titikman na natin ito at titimplahan natin ng asin at ng paminta.
Takpan lang ulit natin at isimmer pa natin ng for additional 2 minutes. After 2 minutes, luto na ang ating pork giniling. Sana nagustuhan niyo ang recipe na ito at kung meron kayong gustong i-request, i-comment niyo lang sa ibaba. And please subscribe for more updated videos. Thank you for watching!